Para na rin to sa mga kaibigan natin na matagal nang hindi nakapagala ng Cebu City. So kung na-miss nyo yung Cebu City tuwing gabi mga kasikas, tingnan nyo lang tong video na to para maibsan yung pagka-miss nyo sa Cebu. So what's up mga kasikas, good evening, welcome back to our channel once again. This is Dos and welcome to KasikasPH. So for today's vlog mga kasikas is gagala tayo dito sa Cebu City kasi wala tayong trabaho ngayon, at saka this is our first vlog na gabi tayo mag-vlog. Gusto ko kasi makita ninyo mga kasikas yung street light, yung city lights dito sa Cebu City. So gusto kong maipakita sa inyo yung Cebu City tuwing gabi mga kasikas, lalong lalo na yung mga subscribers natin sa Manila at saka sa Mindanao. So gusto kong makita ninyo guys kung ano yung Cebu City tuwing gabi. So bali mga kasikas, sa ngayon is hindi ganong kasikip yung trapiko dito sa Cebu City kasi na MECQ ulit yung Cebu City. So konti na lang yung mga taong lumalabas, kaya medyo maluwag yung daloy ng trapiko dito mga kasikas. Pero kung normal na araw lang to sa ganitong oras mga kasikas is napakabigat ng trapiko dito sa Cebu City, lalong lalo na sa bandang Mandawi mga kasikas. Pero sa ngayon is hindi tayo aabot ng Mandawi City kasi medyo malayo na rin yun, tapos may mga border control, so baka hindi tayo makalagpas ng borders kung pupunta tayo ng Mandawi City. So mas maigi na dito na lang tayo sa Cebu City ngayon, gagala mga kasikas. So sana mga kasikas mawala na yung COVID kasi yun lang talaga yung nagpapahirap sa atin. Halos 2 taon na yung COVID dito sa bansa natin. So hopefully mawala na yung virus na yan at saka babalik na sa normal yung buhay natin, kasi napakahirap talaga mga kasikas. Kahit yung pagsuot ng mask, napakahirap talagang huminga, di ba? Mas masarap talaga yung humihinga ka na walang sagabal sa ilong mo, di ba? So ingat-ingat lang kayo mga kasikas, keep safe, mask on at saka shield on tayo mga kasikas para hindi tayo magka-virus. So chill ride lang tayo ngayon mga kasikas kasi paanuhin lang yung travel natin ngayon. Bali mga kasikas, nandito tayo ngayon sa Kabahog Street. So kitang kita nyo naman, napakaluwag ng trapiko at saka kunti lang yung mga sasakyan. Pero kung normal lang na araw to, nako, napaka-traffic sa lugar na to mga kasikas. Dito sa bandang na to mga kasikas, meron ding mga bukas na mga kainan. So walang problema pag dito ka tumambay, pag dito ka nagtatrabaho, maraming bukas na kainan, mga fast foods meron din dito mga kasikas. So hanggang dito lang tayo mga kasikas, hindi na tayo lalagpas dyan kasi may border control dyan papuntang Mandawi. So iikot na tayo. So far mga kasikas is hindi pa straight to
yung border control dito sa F. Cabahog Street. Pero maya maya dyan meron na mga pulis na nagbabantay. I-check talaga nila kung ano yung pakay mo dito sa Cebu City, kung kumpleto ba yung mga papeles mo sa pag-travel. So medyo stricto yan sila. So ngayon mga kasikas is pupunta tayo ng IT Park. So napakasarap gumala mga kasikas kasi walang traffic. So walang problema sa sasakyan dito mga kasikas kasi meron pa rin mga public utility vehicles na bumabiyahe. Yun nga lang, kailangan mong sumunod sa protocols. So papasok na tayo ng IT Park mga kasikas. Yun mga kasikas, open yung sugbo merkado. But I think konti lang yung mga taong papasukin nila. So ngayon mga kasikas is pupunta tayo ng Mango Avenue para makita rin ninyo kung ano yung sitwasyon doon sa Mango Avenue. Para na rin doon sa mga kaibigan natin na matagal nang hindi nakapagala ng Cebu City. So kung na-miss nyo yung Cebu City tuwing gabi mga kasikas, tingnan nyo lang tong video na to para maibsan yung pagka-miss nyo sa Cebu. So hindi lang ako yung na-miss yung nightlife dito sa Cebu. Napakaraming mga kaibigan natin na na-miss yung nightlife, yung hating gabi na. Tapos gumagala ka pa rin para kumain, gumagala ka pa rin para uminom. So yun yung mga na-miss natin mga kasikas, diba? So pupunta tayo ng Mango Avenue para mag-aliw, para mag-inom, para sumayaw. Pero yun yung problema kasi hindi tayo marunong sumayaw, hanggang tingin na lang tayo mga kasikas. So yun yung mga na-miss natin dito sa Cebu mga kasikas, yung nightlife. So mga kasikas, nandito na tayo ngayon sa Mango Avenue. Napakaraming ambulansya mga kasikas. So sana maging okay na lahat. So kung na-miss nyo si Mango Avenue, ito na siya. Ibang iba sa nakasanayan ninyo mga kasikas.
Pero meron pa rin mga open na mga establishments dito sa lugar na to. So ito yung ma-miss ninyo mga kasikas. So iikot na lang tayo dito sa Fuentes Mania para makita rin ninyo yung Fuentes Mania ngayon. So yun yung Cebu City mga kasikas paggabi. So kita nyo naman maganda yung daloy ng trapiko kasi kunti lang yung mga sasakyan. Tapos mayroon pa ring open na mga establishments, mga kainan. So hindi talaga kayo magugutom dito mga kasikas. At saka yung public vehicles natin, meron pa rin tayo mga PUJ, public utility vehicles. Meron pa rin mga sasakyan mga kasikas. Medyo okay na yung Cebu City, kaso nga lang MECQ tayo ulit dito mga kasikas. So hopefully mga kasikas, nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. So kung gusto nyo bumisita ulit dito sa Cebu, alam naman natin meron ng mga biyahe ngayon. So please check with local governments na lang para malaman ninyo kung ano yung mga kailangan na mga dokumento para sa pagbiyahe papuntang Cebu City. So yun mga kasikas, hanggang dito na lang yung vlog natin. Patapusin na natin tong vlog na to. So ingat kayo mga kasikas, keep safe. Thank you very much sa pagsuporta sa channel natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Parang awa nyo na. So mga kasikas, ingat kayo lagi. Peace. Parang ano to, racetrack.